Good morning! Welcome back to my YouTube channel! And as promised, meron na naman tayong bagong pattern ng headband na gagawin for today. So, um, sa mga nagtatanong last time, na kung saan daw ako bumibili ng um, gamit ko, well, sa lahat po ng taga-Adjman, bumibili po ako ng yarn sa um, Huda Stationery, malapit po sa Noemia. And yung pong mga hooks, ino-order ko po yung hooks ko sa disclaimer lang guys, hindi po ako sponsored ng noon and hindi rin po ako um, sponsored ng huda stationery it's just that, dun talaga ako bumibili ng items ko, okay so right now ang gagawin natin is this headband masunay yun ano yun wait lang guys ha Okay. Is etong headband na to. Kung makikita nyo um meron siyang braids and cute sya. yun sya So ayan siya guys, uh, ear warmer kum headband na merong design sa gitna. So ayan yung gagawin natin ngayon and as usual, ang gagamitin natin is uh, etong 5mm crochet hook plus scissors and the yarn. Okay? So, let's start. Bubuksan ko lang itong yarn. So, ito siya, guys. So, as a starter, katulad din nung una, gagawa muna tayo ng starting stitch. So, ayan siya. Okay. And then, from this, you will chain uh, 15. 15 na chains po ang gagawin nyo, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 15 okay and from that since may 15 chains na kayo ayan na siya sa third chain after the hook eto yung hook hindi po siya uh, hindi siya considered na ano ha? Hindi, yung nasa hook hindi siya considered na chain so dito kayo magsisimula 1 2 sa pangatlo sa pangatlong chain na yan gagawa kayo ng half single crochet. Katulad nung una nating ginawang headband. In which, kung hindi nyo pa po napapanood yun, I will uh, link in the description box below yung link nung video na yun. So, ganito siya. Um, yarn over. And then, sa third, row, uh, third stitch, pasok. Ayan, guys. Pagpasok, pull out. So, mayroon kayong tatlong tatlong bilog sa taas and then isa ulit na pull out yan and pasok sa lahat ayan siya guys okay so ulit ulit sa next stitch yarn over pasok pull out may tatlo kayong may tatlo kayong bilog sa taas. 1, 2, 3. And then, isa ulit para panghila sa kanilang tatlo. Okay? So, i-repeat nyo lang tong um, process na to hanggang sa makarating kayo sa dulo. Ayan. Uh, kailangan guys, magkaroon kayo ng uh, 13 na stitches, okay? Kailangan total ng 13, kasi diba nag-less 2 tayo dun sa unahan, so kailangan niya total ng 13. So, ayan siya. Tapusin lang natin to hanggang sa makalating tayo ng 13 stitches. So, kung nakikita nyo, nagka-curl ng ganyan, huwag kayo mag-worry, guys. Uh, normal lang yan. Okay. So, guys, pagdating nyo sa dulo, ayan, so, pag naka-13 stitches na kayo, at nakarating kayo dito sa dulo, chain 1, okay, pagka-chain 1 nyo, guys, baligtarin nyo lang sya, katulad nung ginagawa natin doon sa isang headband, ayan, pagka-baligtad nya, Um, chain 6, guys. Okay? Chain kayo ng 6, katulad ng ginawa natin sa first, sa first row, half double crochet, which is chain over, and then, on the first stitch, ayan siya guys, sa, sa, first stitch, ito siya ha, on the first stitch, ayan, so, one,

So, kapag naka-6 na kayo, guys, ayan. Pag naka-6 na kayo, maggagawa kayo. Ba't kaya may himulmul itong anong to? Ang pangit. Naghimulmul siya. Pero, okay lang yan, guys. Mababawi natin yan. So, kapag naka-6 na kayo, guys, all you have to do is chain 10. Sampung chains. 1, 2, 3, 4, five, six, seven, eight, nine, ten. So, sampung chains. Ayan siya, guys. And on the next stitch, ulit, yarn over. Sa katabing stitch, pasok, nabas, may tatlong bilog, i-pull out lahat. Okay, guys? Ayan siya. Okay? And then, again, hanggang sa makarating sa dulo. Ganun lang ng ganun, guys. Okay? sya, guys. So, ito yung magiging first nating, um, ito, first nating braid, okay? So, pagdating sa dulo, okay, ayan na siya. Again, guys, chain one, okay? Pagka-chain one nyo, baligtarin nyo lang sya. And then, chain towards until dito, okay? So, um, half double crochet hanggang sa makarating kay dito. So, again, same process, ganun ulit. Yan ulit, yarn over, pasok, labas, hatak sa tatlo, okay? Yan siya guys. Okay. So, eto na tayo guys. So, eto yung sinasabi ko. Teka Ipasok lang natin. So, ayan siya guys. So, pag nakarating na kayo dito, eto yung foundation nya, ba diba? Isa pang chain ulit dyan. Okay? Pasok nyo dyan. Isa pa. Ayan. Ayan siya guys. Pinasok ko pa rin siya doon. And then, ganyan. Tapos guys, etong sa ten na to, sa ten stitches na to, mag-chain tayo ng half double crochet. Nang fifteen pieces, fifteen chains, okay? So one, two, three, four. five six seven eight nine ten eleven Oops. eleven twelve thirteen fourteen fifteen 12 13 14 15 So, ganyan na magiging, ay, wait na, no. so, ganyan, guys, ang magiging itsura niya, for now. And then, pag naka 15 na kayo, again, yarn over, dito sa base, eto, okay, again, kuha, then, hatakin yung tatlo, okay, hanggang sa makarating ulit sa dulo. siya, guys. Okay? So, ganyan ang itsura niya ngayon, guys. Alright? So, ngayon, pagdating natin ng pang fourth row, okay, chain one, ulit, balik ta nyo, and then, um, half double crochet, hanggang sa makarating kayo, i-half yeah, double crochet natin siya, teka lang, Ya, yeah, half double crochet natin siya hanggang makarating kayo dito. Dito sa butas na to. Okay? Nakikita nyo po ba? Hanggang makarating kayo dito sa butas na to. Half double crochet siya. Mali pala ko. Eto, sa butas na to. Sa taas, half double crochet siya. Okay? So, ito ulit tayo. One. 2 three, four, five and six. So pagdating natin ng six, isa uh, yarn over and then papasok natin siya dito sa first stitch din dito. Okay? So, ayan siya. Yung unang butas din dito, dun din natin ipapasok yung ating, ano guys, yung ating yarn. So, ayan siya. So, magiging ganyan siya. And then, hatak sa tatlo. Half double crochet din siya guys. So, kung makikita nyo, magkakaroon tayo sa likod. Magkakaroon kayo ng ganyan. Naakala nyo malaki. Pero, babawiin natin yan mamaya. So, ang mangyayari is ganito. Okay? And then, half double crochet hanggang dulo ulit. Okay, guys? One. Two. Wait. Naghimul-mul yung ano. Two. three, four, five, and 6 So, okay. So, pagdating sa taas, guys, ayan na siya. Ito yung niya sa harap. Okay. Ito palang lang itsura niya sa harap. And ito yung sa likod. So, pagdating sa taas, again, chain one, And then, balik ta rin nyo sya. Okay? So, gagawin natin half double crochet sa lahat ng stitches na yan. So, pati to, half double crochet sya. To. So, ito sya. One. Two. Three. Four, five, six, seven, eight. eleven, twelve, thirteen. Okay, guys. So, may thirteen na naman tayo. So, ayan na siya, guys. So, ngayon, again, chain one, baligta rin nyo siya. Ayan na siya. And, from there chain six again one two three four sorry 5 and 6. So pagdating nyo sa six, ganun ulit. mag chain 10 ulit tayo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Kailangan natatanggal. 9 ten. So ayan siya guys, chain ten again half double crochet sa next stitch and then half double crochet hanggang sa dulo. Okay? So, ayan siya ulit. So, meron na ulit tayong pang second na chain natin. Okay? So, half double crochet ulit hanggang sa dulo. And then, from there, again, chain 1, balik ulit, katulad ulit nung ginawa natin dito. So, um, half double crochet hanggang makarating tayo dun sa may bilog. 2 3 four, five, six. Okay. Ayan, guys. And sa bilog, ulit. Pagdating sa bilog ulit, another 15 half double crochet. One, two, three, Three, four, five, six, seven, eight.

14. 15. Okay. So, pag naka-15 na ulit, yarn over, pasok dun sa unang butas, kunin yung tatlo, ayan, guys. So, ayan siya. And then, again, hanggang makarating sa dulo, half double crochet. Okay. So now guys, meron na tayong pangalawang um, pang braid. Kung nakikita nyo. And then again, chain 1, balik Okay? And, ganun ulit. Half double crochet. Always remember guys, pagkatapos ng chain nyo, kailangan natin pagdugtungin ulit itong dalawa. Okay? So, ayan sya. Okay. So, pag nandito na kayo, ulit. Ayan, guys. Pag nandito na kayo sa... Sorry, guys. Naputol. Naubusan ako ng battery. So, ayon. So, pagdating dito sa dulo na to, as I, as I was saying, again, yarn over. Pasok dito sa next na butas. Okay. So, tatlo pa rin yung bilog nyo. And then, kukunin nyo pa rin siya. Okay. So, eto pa rin, ganito pa rin. Ayan, lang. Eto pa rin yung part na akala nyo malaki siya, pero hindi siya. Katulad nung kanina, nakita nyo, napaliit natin siya. So, again, half double crochet hanggang sa dulo. Okay, guys, taga lang ah. Ano nangyari dito? Half double crochet hanggang sa dulo ulit. Okay. Okay. So, ayan sya guys. So, again, chain 1, balik nyo. And again, ang gagawin nyo is um, chain half double crochet hanggang sa dulo. So, guys, ayan siya ulit. Okay. So, from there, again, chain 1. Tapos, mag-chain tayo ulit ng 6. Uh, half double crochet ng 6. So, 1. 2. 3. 4. 5. 6. So, pagdating ng 6, again, another chain 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, on the next stitch, half double crochet ulit. So, ayan siya. siya guys. And then half double crochet again hanggang sa dulo. si guys sa likod and eto siya sa harap. So repeat lang natin yung process hanggang sa makabuo kayo ng um kasi guys sa ulo ko Ayan siya guys, kakalang lapag muna natin. To. Okay. Para ma-explain ko po sa inyo, kasi guys sa ulo ko is um merong sinasayin yung duruyan nito. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 nine, 10, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, nineteen guys, na um change nineteen na bilog yung kasa sa ulo ko. So so ayun nga guys, napuputol putol kasi nagloloob yung cellphone ko. So, ayun, um, meron nga tayong 19 na chains. So, kailangan magkaroon kayo ng 19. Sa ulo ko, yun yung kasha. So, nyo po yun sa inyo. Kung less or more, gawa lang kayo ng more. Kung less naman, edi eh, gawa kayo ng less. And then, repeat the process. I'll see you kapag po uh, nagawa ko na yung 19 chains ulit. I'll see you para po uh, pakita ko naman sa inyo kung paano siya idudugtong at kung paano siya magiging ganito. Okay? See you later. Okay, guys. So, if you can see, ito, um, bali, naubusan tayo ng, ng yarn. So, para magdugtong, ganito lang siya. Don't worry about it. So, on, like So, it will be, nandito na ako sa pang-19 na to, guys. Pang-19 na siya na braid. Pang-19 na siya na circle. So, ito na din yung last na circle natin bago natin idugtong yung buong headband. So, itutuloy ko lang siya hanggang sa makakuha ko ng mga hanggang dito. Hanggang dito na eto yung magamit ko pa magamit ko pa yung yarn hanggang dito sa dulo na to. If you can see. So, let's uh, do this. I-start na natin yung 15. di ba? So, 1 siya, guys. Three. Four. Oops. Teka lang. Sumobra. So, ayan siya, guys. So, kung makikita nyo, ayun na yung dulo niya. Three. And then, sa pagdugtong, ganito lang yung gagawin natin. Okay. So, siya na yung hahawakan nyo. And then, yung bagong sinulid na to, guys, ha? So, um, yarn over. Okay. So, ayan. So, ang mangyayari dyan, ganyan siya guys. Ilagay nyo siya sa may likod, which is ganito. Okay. And then, pull nyo yung old yarn. Ito yung old yarn nyo. Pull nyo lang. Okay. Yarn over. Tapos, ganun ulit. Ganun lang yung, ano nyan, Teka lang. Bakit namawala? Okay. Ganito siya, guys. Okay? Yarn over. Tapos, pull nyo siya ulit. So, tatlo siya ulit, guys. Ayan. And then, pull nyo lang syang ganon. Tapos, kapag maluwag, pull nyo yung old yarn. Pull nyo yung old yarn. Kapag nakita nyo may maluwag, okay. So, ayan na siya, guys. Bago na yung yarn natin. So, pang-apat yun. Four, And then, etong dulo na to, ipapasok lang natin siya dito sa bilog. So, kapag nag-yarn over kayo, ayan, yarn over, kunin nyo to, pati yung dalawang yarn na sobra. Okay? Five. So, ayan na siya. So, nakikita nyo, bin five. Six. Seven.

Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Okay. So, kung makikita nyo guys, nandun na sa loob nitong bilog yung ayan na, nasa loob na siya yung mga joining um, yarn natin yung ginoin nating yarns kanina nasa loob na siya tuloy nyo lang hanggang sa so 15 na to and then now we will be ayan na siya sa likod ko na siya nilalagay guys kung nakikita nyo so 15 tapos um half double crochet hanggang sa dulo lang guys. Nagahati yung yarn ko. Ewan ko ba't ang pangit nito yung yarn na to. Ayan. So half double crochet tayo hanggang dulo guys. Then again, chain one. Balik rin nyo. And then, one, So ganun ulit guys, dito na siya. Katulad ng mga unang ginawa natin kanina. ulit. Yung last row nyo is yung ika-capture natin tong gitna na to. Nare-remember nyo, kinapture natin to kaninang gitna na to. So, yun na yung last row natin for this um, headband. So, 13 na half double crochet. 2, 3, 4 Hi guys! So, ayun na nga. Kanina, kinakount ko yung loops natin. Ito yung loops. Okay. mabutay sa 12 na counts. And nalobat na naman ako. So, right now, papakita ko naman sa inyo, bago nyo siya isara, kung paano natin i- Uh, pagsasama yung loops. So, ito yung first loop nyo. Yung unang-una. Ito siya, ha? So, ipapasok nyo lang yung number 2. Ganyan. Tapos, ilalabas. And then, yung number 3. Papasok sa number 2. Tapos, ilalabas. And yung number 4, ganun din. So, ganun lang siya basically, guys. Pasok lang, tapos labas. Tapos, pasok, tapos labas. But, make sure na maayos at maganda yung pagkakapasok at labas nyo, guys. Okay? Para maganda siya. Once na, sinarado na natin yung headband. Okay? So, ayan lang siya. Ganyan.

Yan siya, guys. So, hanggang sa number 19, ganito siya, guys. Okay? So, ngayon, to close the headband, ayan na ay yung magiging itsura niya, guys. Kapag yung inanon nyo na siya, para siyang twisted, it's true. Kasi yan yung parang pinaka-design talaga ng headband. Now, to close this, so, ilalagay nyo siya dito. Um, sa likod tayo manggagaling, okay? So, from the back, ayan, taka lang. Okay? Tupin nyo lang yung headband nyo. And, pagsamahin nyo yung dalawang dulo. Ganito. Okay? Ayan siya guys. Ayan. So, pagtapatin nyo yung dalawang dulo, nung eh, yung, nung headband. And then, eto yung loop nyo, guys. Ayan na, di ba nakikita nyo? From your loop, ayan siya. So, ipapasok nyo siya dun sa unang stitch sa kabilang side. Okay? From your loop, unang stitch sa kabilang side. Okay? Ganyan. And then, slip stitch lang tayo guys. Slip stitch is para lang natin siyang tinahe. Okay? So, kapag nababas na siya sa stitch, ganyan lang siya. And then, eto na tayo. So, sa next stitch natin, ganun lang. Pasok kuha ng isa. Ayan, yan. Teka lang. Pasok. Kuha ng isa. Then, pasok doon sa... teka lang. Para malinaw. Okay? Pasok. Kuha ng isa. And then, pasok doon sa isa. Yan. So, ganyan lang lahat. So, lahat yan hanggang sa dulo, guys. Is i-slip stitch lang natin. So, ayan, guys. Pasok. Ayan. Kung nakikita nyo, pinasok ko sa buo. Kuha na isa. Pasok don Okay? So, next stitch. Pasok ulit. Kuha ng isa. And then, pasok. Okay? Next stitch. Pasok. Kuha na isa. And then, pasok. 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 <laughs> Okay. Pasok. Kuha ng isa. And then, pasok. Pasok. Kuha ng isa. And then, pasok. Pasok. Ayan lang. Pantay natin. Hindi. Pantay. So, make sure na pantay siya So guys, i-continue lang natin siya hanggang dun sa dulo, nang ganun lang siya. Okay? Pasok and then pasok lang ng pasok. Okay? Kuha na isa and then pasok. Okay? Basta siguraduhin nyo na pag meet nyo yung dalawang dulo. Okay? Ayan na siya. Malapit na tayo sa dulo guys. Ayan. So, yan na, guys. Malapit na tayo sa dulo. Yan. Last na. Last one. So, yan guys. So, nasa dulo na tayo. Yan na yung last natin. So, itong knot na to, asa na yung gunting? Ayun. So, mag-ano tayo ng medyo mahaba-haba, guys. Kasi, I want you to decide dun sa medyo dulo na natin. Ayan. So, mga ganito kahaba, guys. Mga isang braso nyo. Kung gugustuhin nyo. Para lang may enough kayong, ah, uh, ano, sinulid. If ever. Okay? So, ayan na siya, guys. So, ito ang magiging itsura niya sa harap. Okay? So, sa harap is ganito siya. Ito yung pinagbuholan. Sa likod naman to eh. Usually, ito yung sa likod ng, uh, yung sa ilalim ng ulo nyo. So, ito yung headband. Okay. So, ngayon, kaya ako kayo nilagyan nito, nitong dulo na to, kasi you can decide kung gusto nyo ba na i- um, i-stitch to using your uh, your needle. Asan na yun? ko. Okay. Your yarn needle. Ito siya. Pwede nyo siyang i-stitch or pwede nyo rin naman siyang i-leave as that na lang. Pero ako, uh, mas prepare ko syempre yung i-stitch ko siya. So, para mas stitch nyo siya, using your yarn needle. Okay. Yarn needle ko guys, dun ko rin sa Huda binili. Okay. So from there, ayan. Galing sa likod, i-stitch nyo lang siya ng ganyan. So, one. Ngayon, ganyan siya. Okay. So, ayan. Pasok nyo yung natatanggal. So, pasok natin ulit. Ito, sinugit. yan So, again, isa pa ulit para medyo matibay-tibay. Ayan, guys. Okay. So, once you do this, ayan, pwede nyo na siyang ibuhol sa likod ng ano, yung para kayo nahe guys. Ayan, ganyan siya. Diba? Gagawa kayo ng knot. Ayan. Gagawa kayo ng bilog para mabuhol nyo siya. Diba? Tapos, kaya medyo mahaba para lang ma-thread natin yung needles na ganito. ay yung needle. Yung sinulid na ganito sa, ano, para lang, if ever, na nyo ng sinulid, kung matastas man siya next time, meron kayong mahahatak sa sinulid. Okay? So, tinread ko lang siya doon. Ayan, guys. Sorry, gumalaw yung camera na tama ko. Ayan siya. So, this is your finished product, guys. And sana na-enjoy nyo yung tutorial na to. And uh, I hope to see you next time. Kung may mga questions po kayo, just uh, don't forget to comment down below lahat ng questions nyo, sasagutin ko sa next video. And please, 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 don't forget to like and subscribe. And I'll see you next time. Bye!